Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Galindo. Taong 1980, Infanta, Quezon. Matagal nang mangingisda sa Infanta ang pamilya ni Galindo. Sa taong ito pinuno, nasa edad 30 anyos na siya at kasalukuyan na siyang merong pamilya. Gayunpaman, nakatira pa rin sila ng asawa at mga anak niya sa poder ng mga magulang niya. Wala pa kasing ipon si Galindo, kaya kailangan niya pang manatili rito ng ilang buwan para makaipon ng pera sa pagpapatayo ng sarili niyang tahanan. Ayon sa kanya, noon pa man binabalak na talaga niyang bumukod, pero dahil sa kakapusan, wala siyang magagawa kundi ang manatili sa kanilang tahanan. Ayaw na ayaw niya ng ganoong buhay dahil noon pa man pinapangarap niya ang mas maginhawa at kakaiba sa lahat ng mayayamang kilala nila. Yun nga lang sa kasamaang palad, hindi siya nagtagumpay sa kanyang pangarap, dulot na rin ang pagtigil niya sa kanyang pag-aaral. At magmula noon, niyakap na niya ang buhay na katulad ng sa mga magulang niya. At sa paglipas ng mga taon, paunti-unti nakalimutan na niya ang tungkol dito. Akala ng kanyang ama, nabubuhay na lamang siya para sa pangarap ng kanyang mga anak. Pero ang hindi nito alam, si Galindo ay isang uri ng tao na may ambisyon. At lahat ng ambisyon niya, hindi niya kayang kalimutan anuman ang mangyari sa buhay niya. Kaya habang nangingisda siya, patuloy siyang naghahanap ng paraan kung papaano siya makakatakas mula sa tanikala ng kahirapan. Mag-iisang dekada rin siyang nagsaliksik hanggang sa nakatagpo siya ng isang matandang hukluban na kilala sa pangalang Ambrosio. Nung makilala niya ang matandang ito, nakita niya ang mga kakayahan nitong matagal na niyang hinahanap. At sa unang tingin, alam na niya kaagad na yun na ang taong matagal na niyang hinihintay. Kaya magmula noon, hindi na niya ito pinakawalan hanggang sa lumalim na ang kanilang pagkakaibigan. Ilang araw ang lumipas. Napilitan na rin si Ambrosio na pagbigyan ng kagustuhan niyang magkausap silang dalawa. Ang kaso lang sa mga unang araw, hindi ito naging madali at maganda. Purong pabalang ang mga sagot ng matanda, pero sa kabila nun, naging matyaga siya. Hanggang sa kalaunan, unti-unti na rin itong nagseryoso. Pagtungtong ng buwan ng Pebrero, tsaka pa lamang ipinagtapat ni Ambrosio ang mga pagsubok na nalampasan mismo ni Galindo. At dahil sa kanyang pagtsatsaga, kung kaya't nakuha niya ang loob nito. Matapos itong mailhad ng matanda, dito na nagsimula ang seryoso nilang pag-uusap. Hindi birong gusto mong mangyari, Galindo. Pero may alam ako kung papaano yan matutupad. Tandaan mo, pagdating sa lihim na karunungan, walang imposible. Yun nga lang, kung talagang desidido ka, dapat handa ka sa mga pwedeng kapalit. Huwag na huwag mong kakalimutan na ang karunungang taglay ko ay nagmumula sa kapangyarihan ng mga demonyo. Pero sa kabila nito, natutuwa pa rin ako sa iyo dahil hindi mo ko pinandirian o kinatakutan kagaya ng ibang mga taong nakakasalamuha ko sa nakaraan. At dahil dyan, pagbibigyan ko ang iyong kahilingan. Dagdag pa nito na, sa pagsapit ng huling kabilugan ng buwan, kinakailangan niyang bumalik sa bahay nito upang isagawa ang huling ritual na kanilang gagawin. Nabanggit din ito na habang hindi pa dumarating ang araw na yon, wala silang ibang gagawin kundi ang maghanda at magsanay. Kailangan din niyang mamulat sa lihim na aral ng kaliwa, kaya sa mismong araw na yon, kinakailangan ninyang talikuran ang nakagisnan niyang paniniwala. Dahil sa sinabi nito,
Nagkaroon siya ng pag-aalangan sa kanyang sarili. At nang mapansin ito ng matanda, agad itong lumapit sa kanya kasabay ng pagbulong nito ng, Ganyan talaga siya una. May pag-aalangan, pagdududa, at kawalan ng tiwala. Pero sa bandang huli, Galindo, magugustuhan mo ang kayang ibigay ng karunungan ng kaliwa. Ganyan din ako nung una. Pero lahat yan nalagpasan ko. At tingnan mo ako ngayon. Wala mang kasama sa buhay. Maraming koneksyon. May respeto ang mga tao sa narating ko. At higit sa lahat, kinakatakutan ako ng aking mga kaaway. Matapos nitong magsalita, agad naman siya nitong sinamahan papalabas ng bahay. At sa kanilang paglalakad, inabisuhan siya nito ukol sa mga posibleng mangyari sa kanya kung magpapatuloy siya. Pagtatapat pa ng hukluban, malapit na itong mawala sa mundo, kaya naghahanap na ito ng tagapaghaliling mapagkakatiwalaan niya sa aral na kanyang may iwan. Hindi pa man ito umaasa sa kanya, pero kung mapapatunayan niya ang kanyang sarili, posible na sa kanya ito mapunta. Sa oras na mahawakan mo ang aral ko, lahat mapapasayo. Karunungan, kapangyarihan, kayamanan, at higit sa lahat, pagmamahal ng mga tao. Maswerte ka nga't nakilala mo ko. Kaya kung ako sa iyo, Galindo, ituloy mo ang mga nasimulan mo. Aasahan kita bukas, ha? Naway dumating ka. Nang marinig niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Paglabas nila ng bahay, tsaka na siya nagpaalam sa matanda. Dire-diretso lang ang lakad niya noon dahil alam niya na hindi natutuwa ang mga kapitbahay nito sa kanya. Wala siyang ideya kung bakit ganoon ang pagtitig sa kanya ng mga ito, pero duda niyang galit yun sa kanya. Pero syempre, imbis na pansinin, di niya na ito pinagtuunan ng atensyon. Yun kasi ang sabi ng hukluban sa kanya, kaya naman sa katagalan nasanay na rin siyang ganon. Pag-uwi niya sa kanila, agad siyang sinalubong ng dalawa niyang anak na nasa edad 3 at 4 anyos. Nakagawian na ng mga ito na salubungin siya, lalo na kapag kakagaling niya lang sa trabaho. Isa yon sa masasabing nagpapalakas sa loob ni Galindo para magtrabaho ng magtrabaho upang sa hinaharap, hindi na nito mapagdaanan ang pagtitiis na kanyang naranasan. Yun din ang dahilan kung bakit matindi ang kanyang pagmamalabis na umangat at magkaroon ng kayamanan. May hirap man kasing sabihin pero itong si Galindo Pinuno, sobrang napako sa material na bagay at sa buhay sa mundong ito. Hindi na niya iniisip ang buhay sa kabilang buhay dahil ang mahalaga para sa kanya ay ang tadhana ng mga anak niya. Dahil sa ganun niyang hangarin, kung kaya't nawala na siya sa landas na dapat niyang tahakin. Ilang araw ang lumipas, nagpatuloy ang pag-aaral niya sa mga sumpa at ritual. Gamit ang punit-punit na papel na may orasyon, sinubukan niyang magtawag ng demonyo at iba't ibang uri ng nilalang na nakatira sa kailaliman ng lupa. Sinimulan na rin niya ang pagsunod sa nakagawian ng kanyang maestro, kagaya ng hindi madalas na pagliligo, madalang na pagkain ng kanin, kalakip ng mga karneng niluluto sa apoy. Tuwing gabi habang nagpapahinga ang kanyang pamilya, nagtatago siya sa loob ng palikuran para magdasal at makipag-usap sa bagong Panginoon na kanyang kinikilala. Lahat ng payo at utos ng matanda maigi niyang sinunod hanggang sa kalaunay napansin na ito ng kanyang ama. Isang araw, habang naglalakad sila patungo sa dalampasigan, napansin nito ang lakas ng baktol sa kanyang katawan. Galindo, napapansin ko lang, parang madalang ka ng maligo. May sakit ka ba? Nakagat ka ba ng aso?
Ah, hindi tay. Sadyang umiiwas lang ako sa tubig. Nasa kasagsagan kasi ako ng pagsasanay eh. Kaya kailangan ko mapangalagaan ang aking mga nasimulan. At ano namang pagsasanay yan? Bakit? Napaka-importante ba niyan para sa'yo? Pagkarinig niya sa sagot ng kanyang ama, minarapat niya na wag na lamang itong sagutin. Kesyo, hindi pa itong tamang panahon. Ayaw niya pa yung malaman ng kung sino-sinong tao at kung ano-anong rason na parang wala namang katuturan. Dahil dito, kung kaya't hindi na lang din ito nagtanong. Maya-maya pa, pagdating nila sa dalampasigan, pinagtulungan na nilang ibalik sa dagat ang iniahon nilang bangka kamakailan. Ilang araw na kasi sila noong hindi nakakapangisda, lalo pat abala siya sa kanyang mga ginagawa. Pagkaraan ng kalahating oras, narating na nila ang parte ng dagat kung saan sila nangingisda. Siyempre, wala na silang sinayang na oras para makauwi ng maaga. At makalipas lamang ang 2 oras, halos mapuno na rin nila ang bangka. Yung tatay niya panay pa rin ng pagsisid dahil sa dami ng malalaking isda na nasa ilalim. Kaya naman kalaunan, bumigat na ng bumigat ang kanilang bangka. Maaga niya itong namalayan. Ang problema, hindi nakinig ang kanyang ama. Kaya pag alis nila sa lugar na yon, halos malunod na ang bangka nila. Subalit dahil sa nakakausad pa naman ito, pinilit nila itong sagwanin. Akala nila makakarating sila sa pangpang ng ganoon ng sitwasyon, pero di pa man sila nakakalayo, bigla nilang napansin ang pangdidilim ng langit. Malapit na ang subasko, kaya nung makita ito ng tatay niya, agad na nitong inabisuhan na magmadali na. Ang kaso, kahit anong bilis ng pagsagwa nila, inabutan pa rin sila ng galit ng dagat. At dahil sa malalakas na ahon, kung kaya't napataob nito ng walang kahirap-hirap ang sinasakyan nilang bangka. Sa isang iglap, nawala ang ilang banyerang isda na ilang oras nilang pinaghirapan sa laot. Nasira na rin ang mga katig ng kanilang bangka, dahilan para lumubog ang ilang parteng natapyas dito. Yung makina nito, di na rin nila nakita, kaya habang nagpapalutang sila, mura na ng mura ang tatay niya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong napatahimik nang masipat nito ang mga pulang markas sa kanyang balat. Huli na nang maalala ni Galindo ang sinabi sa kanya ng maestro niya ukol sa ritual na pinagdadaanan nila. Galindo, lagi mong tatandaan na ang tubig ang maghahayag ng ating mga binabalak. Kahit na anong mangyari, wag na wag mong hahayaang magtampisaw ka hanggat hindi pa tapos ang ritual. Wala itong rebuelta sa katawan mo, pero ang iniiwasan natin ay ang madiskubre ito ng ibang tao, sapagkat hindi tayo sigurado sa kanilang mga magiging reaksyon sa oras na malaman nila ang tungkol dito. Nang maalala niya ang sinabi ng kanyang maestro, di niya halos maisip kung ano ang kanyang sasabihin sa kanyang ama. Maglilimang minuto rin niya yung pinag-isipan bago siya nakabuo ng palusot ukol sa mga limbag na nakaukit sa kanyang katawan. Wala ito, tay. Mga pangontra lang to laban sa mga masasamang espiritu. Huwag niyo na tong pansinin. At nasa peligro tayo ngayon. Huwag mo akong bobolahin, anak. Hindi ako pinanganak kahapon. At huwag mo rin iisipin na wala akong alam sa mga aral-aral na yan. Alam ko na ang mga limbag mong yan ay aral ng kaliwa. Ano ang balak mo? Bakit ka pumasok sa ganyang larangan? Meron ka bang ginagantihan? May nakaaway ka ba? Ano? Magsalita ka! Galit na sagot naman ito. Pagkarinig ni Galindo sa sinabi ng kanyang ama, bigla siyang natamimik. Hindi siya makapagsalita dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi niya kayang bilugin ang ulo nito. Nagkamali siya ng hinala. Yung tatay niya,
hindi pala ang tipo ng taong madaling malinlang. Kaya naman sa halip na magsalita pa ng kung ano-ano, ipinagtapat niya ang tungkol dito. Para mabigyan ng maayos na buhay ang mga anak ko. Alam mo naman Itay kung gaano kahirap ang sitwasyon natin, di ba? Kaya ito ang paraang naisip ko. Pero pangako, hindi ko ito gagamitin para makasakit ng ibang tao. Ang nais ko lang, makuha ng mas mabilis ang yamang matagal ko nang inaasam. Gagamitin ko to para sa kanila at para na rin sa inyo at sa mga kapatid ko. Ay, naku Galindo. Huwag mo kaming madamay-damay dyan sa kalokohan mo. Hindi ka man lang ba nag-iisip? Alam mo ba kung gaano kadelikado yung pinasok mo? Lahat ng taong nagtatanga ng aral ng kaliwa, hindi nakakapasok sa langit. At ang mga taong hindi nakakapasok sa langit, nakakalimutan ang kanilang mga mahal sa buhay na naroon. Habang ikaw ay nagdudusa bitbit ang aming alaala, kami naman ay masaya at hindi man lang maalala ang kasiyahang minsang kasama ka. Nakakalungkot ang ganoong buhay, Galindo. Bilang ama mo, ayokong masadlak ka sa ganoong estado. Dahil sa sinabi nito, tsaka pa lamang siya nakaramdam ng kaba sa kanyang katawan. Alam niya na nagsasabi ito ng totoo, pero sadyang hindi niya kayang talikuran ang pangako ng kanyang maestro. Kaya naman sa halip na pag-awayan pa nila ang tungkol dito, sinikap na lamang niyang ituon ang kanyang atensyon sa paggawa ng paraan kung papaano nila matatakasan ang ganoong sitwasyon. Maya-maya pa, naalala niya ang isang maliit na bote na ibinigay sa kanya ng matanda. Ayon kay Tandang Ambrosio, binubuksan lamang ito kapag nasa bingit na siya ng kamatayan. Sa loob ng boteng yon, nagtatago ang isang nilalang na marunong kumilala ng kaibigan. Kabilang din ito sa mga alaga ng matanda, kaya kapag pinakawalan niya ito, agad nitong malalaman kung sino ang kanyang kasama at kung saan siyang lupalop naroroon. Matapos naman niya itong maalala, dali-dali niya itong kinuha at nung mahawakan na niya ito, agad niya itong binuksan ng walang pagdadalawang isip. Matapos nun, kumalat sa ibabaw ng tubig ang itim na sangkap bago ito tuluyang lumubog sa karagatan. Hindi nagtagal, unti-unti na niyang naririnig ang boses ng kanyang maestro na punong-puno ng pag-aalala para sa kalagayan niya. Galindo, iho. Paparating na ang tulong. Huwag kayong kumawala sa bangka para hindi kayo tangayin ng alon. Nang marinig niya ang sinabi nito, tsaka niya inabisuhan ng kanyang ama na maghintay. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang may masipat silang palikpik ng pating na pumaibabaw sa tubig. Dali-dali itong lumapit sa kanila at pag-ahon ng nilalang na yon, nakita nila ang itsura ng isang nilalang na parang hindi pangkaraniwan na nakatira sa karagatan. Para itong tao kung titingnan na punong-puno ng himpis. May matatalas itong mga ngipin at yung mga mata nito pulang-pula na kahalintulad ng sa aswang. Matapos naman nila yung masilayan, agad na pumaibabaw ang iba pa nitong mga kasama para tulungan sila na makarating sa dalampasigan ng ligtas. Hindi naglaon nang makabalik na sila sa pangpang ng isla, tsaka sila taus-pusong nagpasalamat sa mga nilalang na yon. Kahit nga yung ama ni Galindo, aminado na iniligtas sila ng mga ito. Pero hindi lang nito mapagtanto, bakit sila iniligtas ng ganoong uri ng nilalang? Gayong kung titingnan, parang kampo naman ito ng kadiliman. Nang marinig naman yon ni Galindo, tumayo lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Hayaan niyo na ang mga yun, Tay. Importante, muli tayo nakatapak sa lupa ng may buhay. Tayo na ho. At nang maipagbigay alam na natin to kila inay." Sa kanilang paglalakad, nakiusap siya sa kanyang ama ukol sa mga nasilayan nito sa kanya. Dagdag pa niya na, kinakailangan nila itong ilihim upang hindi ito magdulot ng kaguluhan sa kanilang pamilya.
Mariin din niyang inilahad na matanda na siya, kaya alam na niya kung ano ang dulot na peligro ng mga ginagawa niya. Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ang tatay niya. Ay, bahala ka sa buhay mo. Basta ayoko na darating ang panahon na lalapit ka sa akin at dadaing. Dahil sa punto na mangyari ang kinakatakutan ko, tatalikuran kita. Alam mo yan, dahil lumaki ka sa negosyanteng pamilya. Kapag ang isang miyembro ay nasadlak sa isang problemang wala ng kaligtasan, para makaligtas ang iba, kinakailangan itong talikuran na parang hindi sa kanila. Hindi ako magdadalawang isip na gawin yan sa'yo, kung yan na lamang ang paraan para maisalba ko ang mga natitira. Kagustuhan mo yan, kaya wala kang sisisihin kung sakali man. Dahil sa sinabi nito, di na siya nakapagsalita pa. At kagaya ng napag-usapan nila, inilihim nga ito ng tatay niya. Lumipas ang mga araw, parang walang nagbago sa pamilya nila. Ganun pa rin naman ang pakikitungo ng mga ito hanggang sa hindi niya nagaanong napansin ang bilis ng pagtakbo ng oras. Basta isang araw, nagulat na lamang siya na paparating na pala ang gabi kung saan sasapit ang huling kabilugan ng buwan. Nang maalala niya ang tungkol dito, dali-dali siyang naghanda ng kanyang mga kagamitan. At sa pagsapit ng hapon, umalis siya sa kanilang tahanan ng walang paalam. Personal din niyang kinausap ukol dito ang kanyang asawa nang sa gayoy hindi ito maghanap sa kanya. Matapos nun, tsaka niya tinahak ang daan patungo sa bahay ng matanda. At nung marating niya ang lugar, nakita niya itong nakaupo sa tumba-tumba habang tulalang nakamasid sa kawalan. Wala siyang ideya sa mga nangyayari pero base sa kanyang mga nakita, mukhang abot langit ang pagod na kasalukuyan nitong nararamdaman. Marahil binuhos nito ang kabuuan ng kanyang lakas upang mapaghandaan ang nalalapit na pagsapit ng kadiliman. Paglapit naman niya sa matanda, agad itong tumayo habang seryosong nakatingin sa kanya. Mabuti naman at maaga kang pumunta, Galindo. Pumasok ka na sa loob. Suotin mo yung damit na isinabit ko sa dingding. At mula sa oras na ito, wag na wag ka nang magsusuot ng tsinelas. Iwan mo rin dyan ang lahat ng dala mo. Nang sa gayoy madali tayong makarating sa lugar na ating paroroonan. At paalala ko lang sa iyo, habang tinatahak natin ang daan, magdasal ka ng taimtim. Isipin mo ang mga pang-aapi at pamamahiya ng mga kakilala mo upang pagdating natin sa pangpang ng dagat, punong-puno na ng puot at galit ang puso mo. Yan ang magsisilbi mong langis upang matanggap ang pinakamagandang regalo ng gabing ito. Maraming salamat ho, maestro. Sagot naman niya. At nung matapos na ang pag-uusap nila, tsaka sila umalis, bitbit lamang ang punyal at ang lumang papel kung saan nakalimbag ang mga orasyon ng ritual. Tanging ang kanyang maestro lang din ang may dala ng sulo dahil sa mga sandaling yon, nakagapos siya sa lubid. May piring din ang kaliwa niyang mata at yung mga paa niya may mga nakalagay na tanikala. Hindi naglaon. Nang marating nila ang pangpang, bumungad sa kanya ang parte ng dagat na kung saan parang may naaaninag siyang lagusan. Ano yan, maestro? Bakit nagkakaganyan ng tubig? Hindi mo ba yan nababasa sa libro, Galindo? Yan ang lagusan ng mga nilalang na makikipagkasundo sa iyo. Dugo sa dugo ang magaganap na kasunduan. Kaya pagkatapos nito, kabilang ka na sa kanilang lahi. Yan ang panimula para maisagawa natin ang ritual ng pagpapasa. Marami pa tayong gagawin, kaya maghanda ka.
Pagkasambit nito ng mga kataga, agad nitong inihipan ang isang malaking patunog na gawa sa suso. Maya-maya pa, nang maglabas na ito ng kakaibang tunog, tsaka nila narinig ang huni ng mga nilalang na mula sa loob ng lagusan. Bawat isa sa mga tao ay parang mga dyablo kung titingnan dahil sa kanilang mahahabang sungay at nagliliyab na mga talampakan. Nakalutang din ang mga ito sa ere at kung titingnan, para itong walang sariling wisyo. Yun bang parang mga manika lang ito ng tunay na dyablo. Pagpaikot naman ito sa kanya, isa-isa itong sumuka ng dugo hanggang sa makapasok na ito sa mga palad niyang hiniwaan ng kanyang maestro. Matapos ang pangyayari, nagdulot ito ng matinding hapdi sa puntong ramdam na ramdam niya ang panunuot nito sa loob ng kanyang kalamnan. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin niya na naglaho ang lagusan sa pangpang. Dito na rin niya nasipat ang simbolong iginuhit ng matanda sa buhanginan na dahan-dahan namang nilalamo ng apoy at nagbabagang bato. Ilang minuto pa ang lumipas, nakita niya ang espiritual na wangis ng isang dyablo sa ere. Pagpakita nito, tsaka pumula ang liwanag ng buwan na parabang ito ay nagdurugo. At sa pagkakataong yun pinuno, halos hindi na niya alam kung ano ang mga magiging kasunod nito. Basta, sa katagalan ng ritual, kumalas ang kanyang wisyo nang hindi niya namamalayan. Paggising niya umaga na, nasa bahay na rin siya ng matanda. Maya-maya pa, pumasok na ito sa loob ng silid, bit-bit ang kanyang makakain. Pag-upo nito sa kanyang tabi, inilahad nito ang mga kondisyon ng tuluyang pagsasakop nito sa lahat ng karunungang taglay nito. Mamayang gabi, Galindo, sasalakayin ng daan-daang mga aswang at demonyo ang bahay ninyo. Susubukan nilang patayin ang mga kadugo mo bilang bahagi ng pangwakas na hakbang ng ritual. Pasensya ka na, pero kailangan itong matupad sa mga taong magnanais na yumakap sa aking karunungan. At sa pagkakataong ito, naniniwala na akong nahanap mo na ang kasagutan kung bakit ako nag-iisa. Masalimutang buhay ko, Galindo. At para sa akin, isa itong sumpa na noon pa man, gustong-gusto ko nang matapos. Nawalan na ako ng pag-asa hanggang sa dumating ka. Pagkasambit nito ng mga kataga, nabago ang pananaw niya sa buhay. Gustong-gusto niyang saktan ng matanda para bawiin ang anumang bagay na ibinigay nito, pero hindi niya ito magawa-gawa. Huli na nang malaman niya na ang nagtatanga ng ganoong uri ng aral ay hindi kayang saktan ang pinagmula nito hanggat yon ay nabubuhay pa. Ipinagtapat din na Tandang Ambrosio na pagkatapos ng pananalakay ng mga nilalang, magwawakas na rin ang kanyang buhay. Para siyang kandilang malulusaw at bigla na lamang mawawala sa mundong ibabaw. Ito rin ang magsisilbing hudyat ng pagkilala kay Galindo ng karunungan na minsang tinaglay nito. Dahil sa kanyang mga narinig, agad naman siyang tumungo sa kanilang bahay. Nang hihinaman, binalaan niya ang kanyang mga magulang ukol sa paparating na panganib. Yun nga lang, hindi siya pinaniwalaan ng mga ito. Nagpatuloy lang yon sa kanilang mga gawain hanggang sa hindi nagtagal, sumapit nga ang dapit hapon. At sa paglubog ng araw, nanatiling kampante ang kanyang pamilya, bagay na ikinaalarma naman niya. Ayaw niyang may masaktan na kahit na sino sa kanila, kaya naman sa halip na makadamay ng iba, nagpasya siyang isakripisyo ang buhay niya. Pagtungtong ng gabi, nasa labas na si Galindo. Bawat direksyong nakapaikot sa kanilang tahanan, binantayan at pinakiramdaman niya ng maigi. Nagpakalat na rin siya ng mga elemento sa paligid
kasabay ng paglalagay niya ng mga pangontra sa bawat sulok ng bakuran nila. Ang kaso lang, gaano man kalakas ang mga pangontrang yon, wala itong kapasidad na kontrahin ang parehong aral. Kaya pagdating ng mga nilalang, walang kahirap-hirap itong nakapasok sa kanilang tahanan. Para itong dilubyong nananalasa na kung saan hindi siya nagkaroon ng pagkakataon para man lang mailigtas ang kanyang mga anak at magulang. At ang katangi-tanging nabuhay sa ataking yon ay yung kapatid niyang sumunod sa kanya. Kagaya ni Galindo, nasa tamang pag-iisip na rin ito, kaya nagawa nito ang mga bagay na posibleng makapagligtas sa kanyang buhay. Pagtungtong ng 12:00 ng hating gabi, wasak na halos ang kabuuan ng kanilang bahay. Nadagit na rin ng mga nilalang ang kanyang mga magulang, kasama ang kanyang mag-iina at mga kapatid niyang wala pang kamuwang-muwang. Paglayo naman ng mga nilalang, para siyang baliw na umatungal sa kalagitnaan ng gabi. Ngunit gaano man kalakas ang kanyang pagsigaw, tila bang walang nakakarinig sa kanyang mga daing. Maya-maya pa, dala ng bigat ng damdamin, napaiyak na lamang siya habang nakatira pa sa lupa. Sa isang kisap mata, naalala niya ang kanyang pamilya at ang masasayang mga alaala na sila'y magkakasama. Inakala niya talagang wala nang natira sa kanyang pamilya. Mabuti na lang narinig niya ang kapatid niya na humihingi ng tulong. Dahil dito, kung kaya't agad niya itong nilapitan at pinatayo. Kinaumagahan, binigyan niya yon ng mga pangunahin itong pangangailangan bago palakbayin patungo sa kalapit na bayan. Malaki ang salapi at gintong hawak ng kapatid niya, kaya alam niya na mabubuhay ito ng maayos at maganda. Bon, kahit magkalayo tayo, lagi mong tatandaan na palagi akong nasa tabi mo. Hindi kita iiwan. At ano man ang problema mo, nandyan ako para matulungan ka. Pasensya ka na, gusto lang kitang mailayo sa problema, kaya ayaw ko na tayo'y magkasama. Balang araw mauunawaan mo ang ibig kong sabihin. Marami nangyari, Bon, kaya balang araw kapag handa na ako, ikukwento ko ang lahat sa'yo. Dumaan ang mga buwan at taon. Hindi na nga sila nagkita. At kagaya ng pangarap ni Galindo, nakamit niya ang lahat ng inaasam niya. Kapangyarihan, kayamanan, kaibigan, at kung ano-ano pa, lahat yon ay naging madali na lamang para sa kanya. Ngunit gaano man kalaki ang kasiyahang na ibibigay ng material na bagay, sadyang hindi nito kayang mapuna ng kalungkutan na habang buhay ng bumalot sa kanyang kalooban. Pagkaraan ng 2 dekada, muli silang nagkita ng kapatid niya. At nung magkausap sila, inilahad niya ang lahat ng tungkol sa naranasan niya. Masakit man para kay Galindo na sisihin ang kanyang sarili, naniniwala siya na ito lang ang paraan para mapatawad siya ng kanyang kapatid. Akala nga niya, sisisihin siya nito. Pero sa halip na magkasakitan pa silang dalawa, niyakap na lamang siya nito ng mahigpit. Ang nakaraan ay nakaraan na. Palayain mo na ang sarili mo, Kuya. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't nagkaroon ng kaliwanagan ang kanyang puso. At magmula noon, sinubukan ng magbago ni Galindo, ang nagmana ng pinakamagandang regalo ng hukluban.